Hi! Welcome back again to another YouTube video. So, for today's video, magko-color tayo ng ating hair. And we're using Semon. Tatry ko tong Semon kung effective siya. Color blue. So, if you're interested, keep on watching. So, ang kailangan nating mga gamit ay oxidizing cream, 6%. And kailangan natin syempre yung hair color cream. Color blue. Yan. And then, kailangan natin ng mixing bowl, measuring cup. Bahala na kayo kung ano gusto yung gamitin. And then, clips. Sokolay. And then, yung pang-emerald, pang-apply. Yung tawag dito, applicator. Gloves. Hair cup. So, first, mag-mix na tayo. So, 1 cup tayo ng hair color. And then, mga 3/4 or almost a cup din ng oxidizing cream. So, ito na siya. Oo nga pala, while mixing this, quick background lang. So, ayan nga, tumutubo na yung hair ko. So, itong pinakailalim, siguro mga 9 times, 10 times ko na yatang na bleach. So, hindi na niya kaya nung mga previous, kaya pinahinga ko muna. Then, ito, yung sumunod na bleach ko, parang 3 times ko pa lang siya na bleach. And then, ito na nga, tumubo na siya. So, lakas maka-ombre ko, no? So, habang inaantay natin mag-emulsify yung hair color, mag-party-party na tayo ng ating hair. Maglas na tayo. So, ganito na yung color niya, oh. Time to achieve ang blue hair. So, let's start with sa ilalim. Since super bleach na yung hair ko, so makikita agad yung effect ng hair color sa akin. I think so. So, ayan na nga siya. Look. Sa edge, ayan o, sa dulo. Look. Yeah. So, this is my final look sa aking
mag-color ng blue hair. In fairness, di ba sabi ko sa inyo, tatlong bleach lang tong kalahati ng hair ko dito. Tapos ito yung pinakamaraming bleach. Napantay naman siya. So, achieve. Ayan, may konting parang pag-green lang dito. Kasi usually after mag-blue ng color ng hair, nagiging green siya. Ewan ko nakikita niyo. So, yun lang. I'm so happy with my hair. So, thank you again for watching. Bye!